Ang nakikita mo sa ngayon ay ang brain bridge, ang world's first revolutionary concept sa mundo para sa isang head transplant machine na gumagamit ng makabagong robotics at artificial intelligence upang magsagawa ng kumpletong mga pamamaraan ng paglipat ng ulo at mukha na kung saan tinitiyak ang maayos na resulta at mas mabilis na recoveries. Dahil ang mga paglipat ng ulo ay nangangailangan ng high speed, precision at efficiency, ang brain bridge ay gumagamit ng advanced high-speed, high-precision robotic systems upang pabilisin ang proseso, alisin ang pagkakamali ng tao, maiwasan ang pagkasira ng brain cell at matiyak ang tuloy-tuloy na compatibility. Ang pamamaraan ng paglipat ng ulo ay kinasasangkutan ng pag-alis ng buong ulo ng isang tao na naglalaman ng utak mula sa kanilang kasalukuyang may sakit na katawan at ikakabit ito sa katawan ng isang malusog na batang brain-dead donor. Ang head transplant ay maaaring magbigay sa mga individual ng malubhang kondisyong medikal tulad ng terminal cancer, paralysis, spinal cord injuries o neurodegenerative diseases, ang pagkakataon na magkaroon ng isang ganap na gumaganang katawan habang pinapanatili ang kanilang kamalayan, mga alaala at mga kakayahan sa pag-iisip. Ang mga neuron ay ang longest-lasting functional cells sa katawan ng tao at ayon sa mga estimates, ang utak ay may kakayahang tumagal ng ilang daang taon sa kondisyon na ang natitirang bahagi ng katawan ay nananatiling bata. Ang konsepto ng brain bridge ay nagsasangkot ng paggamit ng pinagsamang robotics platform na binubuo ng dalawang autonomous surgical robot na idinisenyo upang magsagawa ng sabay-sabay na operasyon sa dalawang katawan na magkatabi sa loob ng iisang setup. Ang kumpletong robotization ng proseso ay nagbibigay daan para sa operasyon na maisagawa sa isang environment na may iba't ibang temperatura at pressure. Ang pamamaraan ay nagsisimula sa pamamagitan ng paghahanda ng mga katawan ng donor at tatanggap. Ang donor ay isang brain-dead na pasyente na may functional na katawan, na may mahahalagang organ na nasa mabuting kondisyon, habang ang tatanggap ay ang pasyente na ang ulo ay ililipat sa bagong katawan. Ang pangkalahatang kawalan ng pakiramdam ay ibinibigay sa parehong tatanggap at donor, at ang parehong mga pasyente ay sumasailalim sa tracheotomy, na may isang tubo na ipinasok sa trachea upang magbigay ng suporta sa paghinga at mapadali ang mechanical ventilation. Ang proprietary artificial plasma solution ay ibinibigay din sa parehong tatanggap at donor. Idinisenyo ang solusyon na ito upang panatilihing oxygenated ang utak at katawan, maiwasan ang clotting at payagan ang ligtas na operasyon sa mababang temperatura. Ang ulo ng tatanggap at ang katawan ng donor ay pinapalamig sa humigit kumulang 5 degrees Celsius upang mabawasan ang potensyal na pinsala sa utak sa panahon ng detachment. At gamit na rin ang gabay ng mga advanced real-time molecular level imaging systems, maingat na pinaghihiwalay ng brain bridge ang mga ulo mula sa dalawang katawan sa tulong ng isang espesyal na pamamaraan ng pag-opera na nagpapanatili sa spinal cord at mga key blood vessels. Ang malalim na paghiwa ay maingat na ginagawa sa paligid ng leeg upang ilantad ang mga kinakailangang structures, kabilang ang mga carotid at vertebral arteries, jugular veins at gulugod. At sa tulong ng mga specialized AI algorithms, sinusubaybayan ng brain bridge ang parehong mga muscles at nerves sa panahon ng operasyon upang mapadali at tuloy-tuloy na muling reattachment. Ang susunod naman, ang paghiwa ay gagawin sa trachea, esophagus, veins at arteries. Ang dugo ay pagkatapos ay ganap na aalisin mula sa ulo ng tatanggap upang maiwasan ang blood clotting. At pagkatapos, ang ulo ng tatanggap ay nakaposisyon sa tabi ng donated body gamit ang isang mobile platform. Agad na ikinokonekta ng brain bridge ang nakahiwalay na ulo sa circulatory system ng donor body na tumutulong sa pagpapanatili ng daloy ng dugo sa natitirang bahagi ng procedures. Pinapainit din nito ang ulo ng tatanggap at binibigyan ito ng oxygenated blood. Sa tulong ng ultra-precision surgical instruments, ang brain bridge ay nagsisimulang muling ikonekta ang spinal cord, esophagus, trachea, nerves, blood vessels at iba pang tissue. Pinapadali ng hakbang na ito ang komunikasyon sa pagitan ng utak at ng bagong katawan. Gumagamit ang makina ng mga pamamaraan ng microsurgery at maselan na mga microscopic adjustment upang matiyak ang wastong pagkakahanay at pagsasanib ng spinal cord at iba pang mga tissue. Upang makatulong na muling ikonekta ang mga naputol na neuron, gumagamit ang brain bridge ng proprietary chemical adhesive, polyethylene glycol, na lokal na inilalapat sa gulugod sa punto ng pagsasanib. Kapag ang spinal cord ay nakakonekta na, ang isang espesyal na implant ay inilalagay sa epidural space sa likod ng gulugod sa ibabaw ng punto ng pagsasanib. Ang implant na ito
ay nagtataguyod ng pag-aayos ng mga nasirang neuron at nagpapahintulot sa utak ng pasyente na bumuo ng mga neural connections sa bagong katawan at tinitiyak na ang sensory system ay maibabalik. Ito rin ay gumagana bilang isang pansamantalang backup na control device para sa donor body. Ang susunod na hakbang ng operasyon ay isang paglipat ng mukha at anit kung saan ang lahat ng mga kalamnan, malambot na tissue at balat ay tinanggal mula sa mukha ng tatanggap. Ang mukha, kalamnan at malambot na tissue ng donor ay tiyak na ililipat sa kanilang lugar. At sa pamamagitan ng paglipat ng mga mas batang donor tissue, binabawasan ng pamamaraan ang posibilidad ng pagtanggi ng tissue at nag-aalok ng potensyal para sa aesthetic enhancement, lalo na sa mga kaso kung saan ang donor ay makabuluhang mas bata kaysa sa tatanggap. Ibinabalik din nito ang functionality at structural integrity sa mukha ng tatanggap at pinasisigla ang hitsura nito. At pagkatapos ay maingat na tinatahi ng brain bridge ang balat upang itago ang komplikadong rewiring sa ilalim ng surface. Ang balat na ito ay ginagamot gamit ang special spray na naglalaman ng mga growth factors, antifibrotics at antibiotics. Ang spray na ito ay nagtataguyod ng mas mabilis na paggaling ng balat, pinipigilan ang mga impeksyon at binabawasan ang pagkakapeklat sa lugar na pinagtahian. At sa huli nga, ang mga immunosuppressive na gamot ay ibinibigay upang maiwasan ang tumatanggap ng immune system mula sa pagtanggi sa katawan ng donor. Pagkatapos ng surgery, maingat na sinusubaybayan ang tatanggap sa isang intensive care unit at pinapanatili sa coma hanggang 4 weeks upang maiwasan ang paggalaw o misalignment ng mga konektadong bahagi ng katawan. Sa panahong ito, ang ulo, leeg at gulugod ay matatag na nagpapatatag upang ma-optimize ang pagsasanib ng spinal cord. Ang mga life support ay ginagamit upang ayusin ang paghinga at circulation, habang ang nutrisyon ay inihahatid sa pamamagitan ng isang jejunostomy feeding tube. Unti-unti, dapat mabawi ng utak ng tatanggap ang kontrol sa bagong katawan. Habang umuunlad ang recovery process at ang pasyente ay muling gumagalaw, mangangailangan ng malawakang rehabilitation, physical therapy, and psychological support upang matulungan ang tatanggap na umangkop sa kanilang bagong katawan at mabawi ang mga motor functions. Ang Brain Bridge Headband na nilagyan ng brain-computer interface ay magbibigay daan sa pasyente na ipaalam ang kanilang mga pangangailangan sa panahon ng recovery. At salamat na rin sa power of thought, ang headband ay nagde-decode ng mga brainwave at ginagawa itong text-to-speech. Maaari nitong payagan ang pasyente na kontrolin ang iba pang mga device ng direkta mula sa kanilang utak na kung saan nagbibigay sa kanila ng autonomy na magsagawa ng mga partikular na gawain ng mag-isa sa kanilang recovery journey. Dahil sa pagiging komplikado at hindi inaasahang mga hamon ng pamamaraan ng paglipat ng ulo, binibigyang daan ng mga self-learning algorithm ang brain bridge na maiwasan ang mga error at iakma ang mga plano sa operasyon ng real-time depende sa mga pangangailangan ng operasyon. Mapapabuti rin nito ang mga kakayahan nito sa paglipas ng panahon sa pamamagitan ng pag-aaral mula sa mga nakaraang operasyon. Maaring maalala ng mga algorithm sa pag-aaral ang mga nakaraang pamamaraan at resulta upang patuloy na pinuhin at mapahusay ang mga pamamaraan ng operasyon at pangangalaga pagkatapos ng operasyon. At habang isinasagawa ang operation, ang Brain Bridge algorithm ay lumilikha ng isang personalized recovery plan depende sa pag-usad ng pamamaraan at sa mga pangangailangan ng pasyente. Upang i-maximize ang pagiging tugma at matiyak ang tuloy-tuloy na integrasyon, nakikipagtulungan sila sa mga top experts sa generative artificial intelligence, brain-to-computer interface at robotics na may maraming matagumpay na proyekto at daan-daang high-profile na peer-reviewed na research paper. At sa nakalipas na ilang taon, binubuo nila ang end-to-end approach na tumutukoy sa bawat solong detalye, kabilang ang immune compatibility, brain-body connectivity, pagpapalit ng visual at olfactory system, at post-operative rehabilitation. Ngayon, ikaw? Ano ang masasabi mo sa video namin ngayong araw? Ipaalam mo naman sa amin sa komento